Medyo sonata karo ba? 17 minutos. Kasakbayante. Alas. Nabayag akon to'y lubungan, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, ay kung kunadaanan bilin tay tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayang tay nananam, kay tukmam ang pinalkang, ay nakitak tao, ay nakitak tao, ay nakitak tao, Legti balayo, Nagtiran ta sungong. hintaman agi, kaya, O, kanon ka. hintaman agi, Talaga nakatirti. hintaman agi, yuli di kayo. Ayan yan nga or, ayan yan nga or, ayan yan nga or, Losti unegyo, nagdakkel tatol, nagdakkel tatol, nagdakkel tatol, bekta laka sayo. Namayag akon to'y lubungan, jakpay naramanan, jakpay naramanan, ay kung kunadaanan nanam, ilin tay ni tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayang tay nananam, tay tukmam apinalkang, aprosak man taso, aprosak man taso, aprosak man taso, puti pungan niyo. Napo daw talok, napo daw talok, napo daw talok, lupot ta kinupin mo. Nagadongabol, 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 sa tapang diling mo. Anak nakatio, anak nakatio, anak nakatio, isyal di barrio. Nabayag akon to'y lubungan, jakpay naramanan, jakpay naramanan, ay kung kunadaanan nanam, bilin tay tatang, ay anak mo'y kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang. Oh, may sabi na sonata. To ating Ella Benadero, and of course, ating Angie, nga agbubuya itatanga kanito. Itaden na awan nagbasula, tay naramit kumet amin apagragsakan. Ngemaniyat insubad mo, sinaktamlaeng to'y puso, di mo inilala, napud mo nga ayat ko. Karibang kaniya, inkating nalikudan, martir at pusog na ikalang. Anya pa itiserserdinan, nasamit alangin ka. Awan amu ka na ba kasulakin ka? Ano dyan pag-akon? Itaden na awan nagbasula, tay naramit kumet amin apagragsakan. Ngemaniyat insubad mo, sinaktamlaeng to'y puso, di mo inilala,
napudno nga ayat ko. Karin kaniya, ingka tinalikudan, martir a pusok na ikalan. Anya pa'y tiserserbiya, nasamit alangen-langen ka. Awan amok, anak ka, basulakin ka. Itaden na awan nagbasula, tahin paay ko amin akabaelan. Itaden na awan nagbasula, sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat, ng keltay kadagiti arapaan. Naimbang aldaw yung manong June, ken ating John Mark, kablawan yung man, dagiti kakabagyak, dita barangay Buena Vista, ken barangay Kabulay, dagiti Bangki, ken Domingo family, ken aminan nga, manginom kan tumutong it. Request ko mga tayo paborito na Sir Tipandeling, watching live from Los Angeles, California. God bless you, God bless your program, and more power to both of you. It's me, Sammy Bangi of Los Angeles. Oh, thank you very much for watching. And of course, Marites Fronda, Rodrigo Marquez, una yun kung ano ito. And Maricel Blas, Agbisi, paborito ko Ilocano song kasi pure na nga Ilocana. And Melda Organa, Melchor Gagasa is watching from Kuwait. Mabuhay po kayong dalawa, mabuhay kayong program. Kita tenam kung naman ni ating Ella. Itaden na awan nagbasulat, tayo naramid kumit amin pagragsakan. Ngamaniyat insubad mo, sinaktamlaing tuy puso, di mo inilala, napudno nga ayat ko. Karin kaniya, ingka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y tiserserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Ditaden na awan nagbasula, taim paay ko amin akabaelan. Ditaden na nagbasula, sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat, ng keltay kadagiti arapaat. And of course, good morning to ating Micaela Flora of Italy. Isang good morning ko namin tabigat apo di jay. Karering na tayo ito yung ating tayo. So good morning kang ating Rainy Miles. As well as to Rose Milyare na aguboy di jay ko 8. And Beth Lastimoso. Yan, good morning kada kayo amin. And ano tayo ano orasan? It's 7 minutes before the hour of 2. So we'd like to give you our last piece for our second set.
Dito yung po iti sonata mat nga inaramid ko para kadagitay lalaki nga hanga kontento iti kabalayda nga ngalada pa iti sabali nga ibalayda ngem kamaodyanan na ay katagsaksakit ti bulsanan ta di na magkabailan nga sustentuan idan nga rod. Ay nagtangkan at humeng tunggal at babae adunteng kun di ka dikdiga damdama lang itan ka ida ay nagtangkan at humeng kauray no text makipin at naganen pasaak lang itilawad kaya't nan makipalawad sa kamangan tibalaw kastat tuberak kakasat uray itanta adang asawag single nagpay kununag jakman amuno wapay apachanda na duma iti biktima balasang ken balu patulat angin timting di degrata at tanaan nagkakmujak ibalay patayenda ay nagrigat kayang tikas tiya babaero maibos ti pisam, maibos ti kwartam pati ka babaenam ay awan ang gagitisan ni kwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengan mga klun kaniya. Ay nagtangkan at umeng tanagadot inakapagpakanen sustentu adawat da nujak itet agyanak natiselga ay nagtangkan at umeng ngem tandaniyak nagpekelen dep pa ekti baba wigrik-rigat na taraki nahilig ti babae ay nagrigat ngayong tikas tiya babaero maibos ti pisam, maibos ti kwartam pati ka babaenam ay awanin dagitisan ikwak nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengat mga klon kaniya ay nagrigat kayang tikas tiya babaero maibos ti pisam, maibos ti kwartam pati ka babaenam ay awanin dagitisan ikwak nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengat mga klon kaniya ay nagrigat ngayang tikas tiya babaero maibos ti pisam, maibos ti kwartam pati ka babaenam ay awanin dagitisan ikwak nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengat mga klon kaniya. Agus sublingur dapat di 4 Duo after this a few reminders.